الاسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور عددنا الروح له سكنا ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah. Mashallah. Natapos natin ng mga nakaraang lectures natin. Yung unang bahagi ng sira ng propeta Muhammad sallallahu alayhi wa Ito ay mula nung ipinanganak ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang siya siya ay nagbinata tapos nagkaasawa ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang siya hanggang siya ay naging propeta at hanggang siya siya at ang kanyang mga kasamahan ay lumipat mula magkapatungong Medina Madina. Ito yung unang stage ng buhay ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Now, ngayon ay lilipat tayo doon sa pangalawang stage ng ng buhay ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito yung buhay ng propeta Muhammad mula nung lumipat mula Makkah patungong Medina. Okay? So makikita natin dito na may marami mga pangyayari na iba sa mga pangyayari na nangyari sa Magka. Mga pangyayari na minsan ay iniwasan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero dumating ang panahon na yung mga pangyayaring to ay hindi na hindi na maiiwasan ng propeta kundi dapat niya itong harapin. Dapat itong harapin ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at dapat din to, harapin ng kanyang mga sahaba. Sa buhay ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Mecca. Mula nung naging propeta siya ay hinati natin sa tatlong bahagi yung yung pagkapropeta niya sa mag magka ay natin, natin sa tatlong bahagi ang kanyang ang kanyang buhay sa mag magka. Ngayon, nung lumipat ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Medina, ay nahati rin ang pamumuhay niya sa tatlong bahagi. Ang ang pamumuhay ng propeta sa magka, Medina ay nahati rin sa tatlong bahagi. Unang bahagi dito ay yung mula nang dumating ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Medina hanggang nung ika na taon ng Hijra, nung Sulhul Hudaybiyah, tinatawag natin na the truce of Hudaybiyah. Ito yung mga pangyayari na puno ng mga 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 gera. Ito yung mga pangyayari na may may takot pa rin ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil yung mga kaaway niya ay gumagapang sila patungong Medina upang girahin mismo si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina. Ito yung bahagi ng buhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pati yung kanyang mga kaalyado sa loob ng, mag, ng Madina. ng Medina. Ito yung mga ito yung mga Hudyo na nasa loob ng Madina ay nagtrader. Tinalikuran ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, puno ng takot, puno ng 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 kaba ang pamumuhay dito ni Propeta at ng mga sahaba. Pangalawang parte ng buhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina ay mula nung ika na taon mula nung Truce of Hudaybiyah hanggang sa Fathu Makkah. Hanggang sa Fathu Makkah. Ito yung tinatawag natin na Da'watul Muluki wal Umara dahil sa panahon na ito ay may katahimikan. May truce na nangyari sa Hudaybiyah sa pagitan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng kanyang mga kaaway mula sa Magka at naging tahimik ang Medina. So, itong katahimikan na ito ay ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O ginamit ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang bigyan ng dawa, upang iparating ang minsahi ng Islam sa mga pinuno na malalapit sa Magka, sa Medina. nag, nagsugo siya ng kanyang mga emisaryo sa mga iba't ibang mga pinuno na malapit sa Madina upang ipaabot sa kanilang Islam. So ito yung tinatawag natin na da da'watul uh, muluk wal umara. Pangatlong bahagi o pangatlong parte ng pamumuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina ay yung tinatawag natin na pagpasok ng mga tao sa Islam ng grupo-grupo, ng maramihan. Ito ay nagsimula nung Fatuh Magka, matapos ang Fatuh Magka, hanggang sa sumakabilang buhay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito yung tatlong bahagi ng buhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ating tatalakayin dito sa tinatawag natin na buhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina mula nung siya ay lumipat dito patungo mula Makkah. Now, Uh, tandaan natin na ang hijra, hindi lang ang ibig sabihin ng hijra ay yung nakawala ang propeta at ang kanyang mga sahaba mula sa pagmamalupit sa kalinan ng mga Quraysh. Hindi lang yun ang ibig sabihin na nakawala sila sa pagmamalupit ng mga Quraysh. Yung ta'zib na ginagawa, yung mga torture na ginawa sa kanilang mga Quraysh. Kundi ang ibig sabihin ay lumipat ang propeta mula magka patungong Madina at dapat siyang magpatay ng isang community. At ano ang mga dapat gawin ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagpapatayo ng kanyang Islamic community? Si ito yung unang naging uh, naging uh, suliranin ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung siya ay lumipat sa magka. Now, ang mga tao sa Magka, ang, um, uh, ang, mga tao sa Madina, ang mga tao sa Madina na dinatnan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nahati sa tatlo. O narito ay yung mga Ansar. O narito ay yung mga Ansar. Sila yung mga taong yumakap sa Islam bago dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila yung mga naging kaalyansa ng Propeta Muhammad nung, na siya, nung siya ay nasa Magka, bago lumipat sa Madina. Sila yung mga taong tinawag si Propeta Muhammad sallallahu wasallam at inimbitahan siya na manirahan sa Madina. Ito yung mga ansar. Pangalawang klase ng mga tao na nasa loob ng, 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 ng Madina ay mga musyrikun. Yung mga taga-Madina mismo na hindi pa yumakap sa Islam. Pero wala silang, wala silang kakayanan. At pangatlo dito, ay yung mga Hudyo na nasa loob din ng Madina. Ito yung tatlong klase ng tao na inabutan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina nung siya ay dumating dito. No. Isa-isahin natin to. Una rito ay yung mga yung mga Ansar. Yung mga Ansar, yung mga kasama ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga taga Madina at yung mga yung, yung mga Muslim na galing Magka na pumunta ng Madina. Yung mga muhajirun, yung mga naghijar sa Madina. Ito yung mga taong naging malapit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila yung mga tao na yumakap sa Islam at naging foundation upang lumakas ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero tandaan natin na may kinaharap na suliranin o problema ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa kaniyang mga sahaba mismo. Una, ay marami sa mga ansar, marami sa mga muhajirin, yung mga migrants from Magka to Medina, ang umalis sa Magka ng walang-wala. Umalis sila sa Magka at dumating sila sa Medina na ang dala nila ay ang kanilang mga katawan. Iniwan nila ang kanilang mga kayamanan, iniwan nila ang kanilang mga ri-arian nung utos ng Propeta Muhammad SAW ng hijrah. Now, at alam natin na ang mga taga Magka ay mga taong hindi marunong sa farming. Wala silang alam sa farming. At ang Madina ay lugar na kung saan may napakalaming farming. May napakalaking, napakalawak na farming. Ang trabaho sa Madina ay pag-farming. Especially yung mga dates. Ito yung farming na ginagawa sa Madina. Now, marami dito ang dumating mula Magka at naging problema ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa ay yung mga ansar mismo, yung mga ansar mismo. Paano nila paano nila i-welcome ang napakaraming taong nagmula ng Magka? Isa to sa mga naging problema ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, ang mga taga Magka na lumipat sa kanila, lumipat sa Madina, ay mga tao na iba ang sitwasyon nila sa Magka at iba ang sitwasyon nila sa Madina. Okay? Yung mga, muha, yung mga muhajirin, yung mga migrants, ay umalis mula sa isang lugar na tinotorture sila dito. Pinagmamalupitan sila at dumating sila sa isang lugar na kung sila, kung saan sila ay may hawak ng kapangyarihan. Ang Propeta Muhammad SAW ang may hawak ng kapangyarihan sa Madina at that time. So iba yung sitwasyon dumating sila mula sa uh, ano ba to, mababang posisyon at dumating sila sa Madina, na iba ang kanilang naging posisyon naging sila ang ano ba to, uh, leader ang kanilang propeta ay ang naging leader. No. Ito yung mga kinaharap ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa ay yung mga ansar mismo na nagmula sa mga Aus at saka sa kas Khazraj, sa dalawang malaking tribu ng mga Arabo sa Madina, ay dating may naging alitan ang dalawang ito yung Harbo Boaz. Nagpatayan ang dalawang tribong to ng napakatagal na panahon. At nung dumating ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung mga nangyari before ay ando doon pa yung epekto sa kanila. Matatandaan natin na may isang pangyayari sa panahon na ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nasa Madina. At nag-uusap ang mga Aus at saka ang mga Khazraj. Nag-uusap sila bilang magkakapatid sa Islam at dumating sa kanila ang Hudyo. At ipinaalala sa dalawang dalawang tribo na ito yung mga nangyari nung Harbo Buat. Yung mga nangyaring digmaan sa kanila before. At muntik nang maging dahilan ito upang muli silang magkagera. Hanggang sa dumating sa kanila ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya sa kanila na gagawin niyo ba ito? Wa ana bain Paano ito mangyayari sa inyo na ako ay nabubuhay pa? Andi dito ako sa inyo. Da'uha fa innaha muntina. Itong racism na ito, itong kabaliya, itong asabiya, tinatawag ito natin sa lingguahin namin na maratabat. Yung sobrang pride. Da'uha fa innaha muntina. Ipinag-utos sa kanila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iwasan nila ito fa munti na dahil ito ay isang marumi isang maruming kaugalian na hindi dapat mangyari sa mga Muslim community. Now, ito yung mga sahaban ng propeta na isa sa mga tao na nakatira sa Mecca. Now, pangalawang mga tao na nakatira sa Mecca tulad ng ating binanggit kanina ay yung mga mushrikun, yung mga taong yung, yung mga tao na hindi umakap sa Islam pero sila ay naninirahan sa Medina. Now, Itong mga taong to ay hindi nila pwedeng ipakita o ipalabas na kaaway nila ang Propeta Muhammad sallallahu wasallam dahil wala sa kanila ang kapangyarihan. So ang mga to ay may mga lumabas sa kanila na mga munafiqun, mga hypocrites. Okay. Yung mga iba sa kanila ay pinakita nila na mahal nila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipinakita nila na na makikipagtulungan sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pero sa ilalim noon ay kinakalaban nila ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinakalaban nila ang Islam at ang head ang pinaka pinuno ng mga taong to ay si Abdullah ibn Ubay ibn Salul Abdullah ibn Ubay ibn Salul pinaka head ng mga hypocrites ng mga hypocrites sa Medina ito yung pangalawang klase ng mga tao na inabutan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa, sa sa, Madina. Pangatlong klase ng mga tao na inabutan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina ay yung mga Hudyo. Subhanallah, ito yung pinaka na inabutan ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina. Tatlong tribo ng mga Hudyo ang Banu Qurayza, ang Banu Kaynuka, at ang Banu Nadir. Itong mga hudyong to, they are not originally from Medina. Pero noong matagal na matagal ng panahon, matagal pang lumabas ang Propeta Muhammad. Ay nag-migrate itong mga itong mga Hudyun ito sa Medina. Hanggang na-absorb nila ang kultura ng mga Arabo at pati kanila ang mga pangalan ay pinalitan nila ng mga pangalan ng mga Arabo. So naging Arabo ang mga Hudyo na ito nakatira sa Medina. Pero they are not originally Arabs. Okay. Now, sino sino ang mga Hudyo to at ano ang kanilang mga katangian? Now, ang katangian na na makikita natin sa mga Hudyo, noon at ngayon, noon at ngayon is al-maharatu fil kasb yung mga businessman, paano sila kumita, ito ang kanilang expertise. Paano sila kumita at yung kanilang kinikita ay ginagamit nila upang sirain ang Islam. Itong tatlong tribu na ito ang silang nag-underground upang may mangyari na gera sa loob ng Madina sa pagitan ng dalawang malalaking tribo, yung sinabi natin na Aus at Khajraj. Yung Harbo Boaz at yung mga iba pang digmaan na nangyari sa dalawang tribu na ito, sino ang nag-underground dito? Ang mga Hudyo. So, ang unang katangian ng mga Hudyo na nakatira sa Madina ay al mahara of -Kasb. Mga businessman sila. Okay. May mga nagtatrabaho sa kanila mga Arabs at mga non-Arabs. Mga far, yung mga farming nila, nagtatrabaho dito ay mga Arab at mga hindi Arab. Katulad ni Salman al-Farisi. Kilala natin si Salman al-Farisi na nagmula sa Faris. Na nagmula sa Faris. Hanggang siya siya ay mapunta ng Madina dahil hinahanap lamang niya ang lugar na kung saan doon sila makikita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So may mga trabahador itong mga Hudyo na ito, Arabo man o hindi Arabo. No. Pangalawa sa trabaho ng mga Hudyo na ito is aklo riba. Yung shiruna na riba, kumakain sila ng riba. Ano yung riba? Yung patubo. Yung patubo. Na-discuss na natin before yung patubo. Gaano ito kasakit? At ito ang trabaho ng mga hudyo na ito. At ito ay pinapalaganap nila sa loob ng Madina. At sa, at sa ganitong pamamaraan, dito sila kumikita ng marami. Isa rin ito sa paraan upang sila ay kumita, upang sila ay naging maging mayaman. Ito yung mga hudyo. Now, pangatlo sa mga pa, pa, uh, pangatlo sa katangian ng mga hudyo na ito is ashabul mu'amarati wa dasais wal hiqdi wal -bukd. Sila yung mga tao na napapaloob sa kanila yung Hikd yung, yung hate, yung, yung gumagawa sila ng mga paraan upang magkaaway-away ang mga tao at sila ay maging peaceful. At hindi na natin to kailangan pang pag-usapan sa ngayon dahil nakikita natin ang mga nangyayari sa ating panahon sa ngayon. Okay. Okay. So ito yung ito yung mga inabutan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga Hudyo. Now, magbigay ta uh, Kasama rin sa kanilang mga katangian is matitigas ang kanilang ulo at ayaw nilang tanggapin, hindi lahat, pero in general, we are speaking of general, ayaw nilang tanggapin ang katotohanan kahit alam nilang itong katotohanan na ito ay tama. Okay. Ito yung mga hudyo. maalala natin dito yung, yung nangyari, maalala natin dito yung, yung nangyari, sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si si uh, uh, uh Si Abdullah ibn Salam. Si Abdullah ibn Salam, isa sa mga may pinakaalam na Hudyo sa kanyang panahon. Kumbaga isa sa may pinakaalam sa kanilang relihiyon, pinakamaalam na Hudyo sa kanilang relihiyon is si Abdullah ibn Salam. Nung narinig ni Abdullah ibn Salam na dumating ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina at narinig niya na ang dumating to ay ay kiniklaim niya na siya ay propeta. Si Abdullah ibn Salam ay pumunta kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nakita sila sa lugar ng mga Banu Najjar. Isang tribo rin sa Madina. na nagmuslim. So nung nagmeet si Abdullah ibn Salam at ang propeta doon sa lugar ng mga Banu Najjar, nagkausap ang propeta at si Abdullah ibn Salam. Now, sa kanilang pag-uusap na pagtanto ni Abdullah ibn Salam na ang kaniyang kaharap ay totoong propeta. Na pagtanto niya na ang kaniyang kaharap ay ang siyang propeta na darating sa mga panahon na iyon. Kaniyang sinabi na unang tingin ko pa lang kay Muhammad, unang tingin ko pa lang kay propeta, nakita ko na sa kaniyang mukha na hindi siya sinungaling. Unang tingin ko pa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pagtanto ko na itong taong to ay totoo ang kaniyang mga sinasabi. So nung nag-usap sila ni Propeta at napagtanto niya na ito talaga yung propeta na darating sa mga panahon na yon, niyakap niya ang Islam. Pero sinabi niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bago ito malaman ng mga mga Hudyo, yung kaniyang kaum, yung kaniyang yung kaniyang mga tagasunod ng mga hudyo, bago nila malaman na yumakap ako sa Islam at pagsabihan nila ako ng masasama, ay dapat mo munang tanungin ang mga hudyo. Kung baga, itest mo ang kanilang mga paniniwala, ang kanilang katayuan, kung paano hindi nila tinatanggap ang katotohana. So ipinatawag ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga hudyo sa mga panahon na iyon. So tinanong sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tinanong sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sino sa inyo si Abdullah ibn Salam? Sa mga hujun nito. Alhamdulillah. A'lamuna wa Siya ang pinaka ma'alam sa amin. At anak siya ng pinaka ma'alam sa amin. Ibig sabihin, pinuri nila si Abdullah ibn Salam. Wa huwa sayyiduna wa sayyidina siya ay pinuno namin at anak siya ng pinuno namin. Wa khayro na wa Siya ay mabuti sa amin at anak ng mabuti sa amin. Pinuri ng pinuri ng pinuri nila si Abdullah ibn Salam. Pagkatapos ko na tinanong sila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung sabihin ko sa inyo na niyakap ni Abdullah ibn Salam ang Islam, ay ah, imposibleng mangyari yan na yayakapin ni Abdullah ibn Salam ang Islam. Posibleng mangyari na yayakapin ni Abdullah ibn Salam ang Islam. So, nung marinig to ni Abdullah ibn Salam dahil nakikinig siya sa usapan, pag-uusap ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng mga hujo, nung marinig niya ang sinabi ng mga hujo na imposibleng yakapin ni Abdullah ibn Salam ang Islam, lumabas si Abdullah ibn Salam at nagshahada. Lumabas si Abdullah ibn Salam at nagsabi, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Ako ay sumasakse na walang Diyos ang dapat sambahin. Liban lamang kay Allah at ako ay sumasakse na si Muhammad ay propeta at suko ni Allah. Tapos anong nangyari? Kakatapos lang nilang sabihin na si Abdullah bin Salam ay ang pinakamaalam sa amin at ang anak ng pinakamaalam sa amin. Siya ay ang aming pinuno at anak ng aming pinuno. Siya ang pinakamabuti sa amin. Kherono wablu kherina at anak ng pinakamabuti sa amin. Pagkatapos nilang sabihin yon, ora mismo, sino, nung sinakita nila na si Abdullah ibn Salam ay yumakap sa Islam, anong sinabi nila? Huwa na, wa ibn syarrina. Huwa syarruna wa ibn syarrina. Si Abdullah ibn Salam ang pinakamasama sa amin at anak siya ng pinakamasama sa amin. Subhanallah. Ito yung mga hujo na nakaharap ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa sa, ano ba to? sa Madina. Sinabi sa kanila ni Ibn, Ab, Abdullah ibn Salam, Wallahi innakum lata'alamun annahu nabi. Ako ay sumusumpa kay Allah na alam niyo kayong mga hudyo na si Muhammad ay propeta at sugo ni Allah. Pero hindi lang nila kayang tanggapin ang kapagka-propeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma isang kwento rin, yung, um, si Umul Mu'minin, si Safiya. Si Safiya. Si ay isang hudyo So, nung narinig, kinukwento ni Sofia na, sabi niya na, nung, nung, narinig ng aking ama at ng aking tiyuhin na dumating si Muhammad mula magkap, pumunta ng papuntang Madina, ay nag-usap ang kaniyang ama at ang kaniyang tiyuhin. Puntaan natin, tingnan natin yung lalaki. Hindi pa ito naging asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Sofia. Sofia to Ibn Huyay, bintu Huyay yung kanyang ama at ang kanyang tiyuhin ay pumunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi sinasabi ni Safiyan na hindi sila umuwi hanggat sa noong malapit nang magdilim ang panahon. Hapon na, hapon na nung dumating ang kanyang ama at ang kanyang tiyuhin. At sa pag sabi ni ni nung nakita ko ang aking ama at nakita ko ang aking tiyuhin, nakita ko sa kanilang pagmukha na naiba, na naiiba sila. Kung baga, wala, parang latang-lata na sila. At hindi nila ako napansin dahil sa mga nakikita ko na parang problema o yung kanilang pagkalata. At nag-uusap si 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 uh, uh, Huyay, yung ama ni Safiya at ang yung tiyuhin ni, ni Safiya. Yung tiyuhin ni Sofia yung tiyuhin ni Sofia ay tinatanong si Huyay, yung ama ni Safiya. niya, ahua-hua. Siya ba? Siya ba? Ibig sabihin, siya ba yung propeta na darating sa panahon ngayon? Tinatanong ng tiyo ni Safiya, ang ama ni Safiya. Pagkatapos nilang bisitahin si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahuwa huwa, siya ba talaga? Siya ba talaga yung propeta na nakasulat sa ating libro? Dahil alam nila na nakasulat sa kanilang libro. Na may darating na propeta. Sabi ng ama ni Safiya, si naam, siya, siya yung propeta na nakalagay sa ating kasulatan na darating sa panahon ngayon. Pero hindi nila niyakap ang Islam. Alam nila na si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang siyang propeta na darating ng mga panahon na yon pero hindi nila niyakap ang Islam. In general, ito ang mga Hudyo na dinatnan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina. Now, dumating ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina. 23 of September. Then, on 27 of September, nung mga panahon na yon, ay lumipat ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula Kuba at pumasok na siya ng Medina. Unang dumating ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Kuba, tapos apat na araw siyang nanatili doon hanggang sa pumasok siya sa Kuba, uh, sa Medina mismo, at nag-umpisa na dito ang buhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unang naisip ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam is kung paano niya i-build up itong community na ito na kung saan dito mamumuhay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ang magiging sentro ng Islam. Ang unang naisip ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam is magpatayo siya ng masjid. Ito ang unang naisip ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dapat ang pinakaunang gawin is masjid. Subhanallah. ipinag-utos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pagpapatayo ng kanyang moske sa Madina. Ito ang unang kanyang ginawa. Nung ipinapatayo ang moske, kasama mismo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga nagtatrabaho. Hindi siya nakaupo. Hindi siya leader na nakaupo. Kundi leader siya na kasama mismo ang kanyang mga followers na gumagawa ng mga gawain para sa ikabubuti ng kanilang community. So ito ang ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang tanong is Ang tanong is bakit kailangan magpatayo ng masjid? Ano ang daor? Ano ang rule ng ng masjid sa mga panahon na yon? At ito ang dapat natin tandaan ito rin ang magiging rule ng masjid sa ating panahon unang rule is ito ang jami'ah. Ito yung university na ipinatayo ng Propeta Muhammad SAW. Ito yung pinakasentro ng university na ipinatayo ng Islam. Na mula noon hanggang sa ngayon, yung lahat ng itinuro dito ng Propeta Muhammad SAW, ito ang itinuturo sa iba't ibang mga universidad sa buong mundo. Ito yung sentro ng ng ito yung sentro ng Islam ito yung sentro ng university ito yung sentro ng kaalaman ito yung sentro ng kaalaman now ang nangyari subhanallah ang nangyari dito nagtitipon-tipon ang mga sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at dito sila pinapangaralan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dito hinuhubog ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga tao na darating sa kanyang pan darating sa mga darating sa, sa mga darating na panahon upang ipalaganap ang Islam. Ito dito sila hinubog ng Propeta Muhammad. Dito hinubog ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Abu Bakar. Dito hinubog ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Umar, si Uthman, si Ali, si Khalid bin walid Dito hinubog ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Abu Ubaid ibn al-Jarrah. Si dito hinubog ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Sa'ad bin Abi Waqqas. Dito sila hinubog ng propeta. Ito yung mga leader na lumabas na napakaganda ng kanilang sira, napakaganda ng kanilang talambuhay. Bakit? Ang humubog sa kanila ay taong napakaganda ng kanilang talambuhay. Siya ang may pinakamagandang talambuhay dito sa mundo. Ito yung kinukwento natin sa ating panahon. Ito yung kinukwento natin. Okay? So ito yung unang ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagpatay siya ng masjid. Pangalawa, itong masjid na ito, ito yung parang pinakasentro ng office ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pag may mga tao mula sa labas ng Madina na gustong bisitahin ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saan niya sila tinitipon? Sa masjid. Ito yung dito ni sila wini welcome. Ito yung mga yung mga leader, yung mga pinuno. Dito sila tinitipon. Dito sila wini welcome ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang masjid, ang masjid mismo doon hinubog ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga bata na lalaki at ha hawak sa Islam. Dito niya hinubog si Al-Hussein, Al Al si Al-Hasan at yung mga iba pa, si Zubair ibn al-Awwam at napakarami pang mga tao na dito sila kinuhan dito sila binigyan ng pangaral ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ito yung masjid. Ito yung dapat maging rule ng masjid sa atin. Hindi lang papasok tayo sa masjid at magdarasal at uuwi tayo. Subhanallah. Pero naiba ngayon ang panahon. Naiba ngayon ang panahon. Ang masjid na ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pag may mga pangyayari, dito tatayo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at magpapahayag ng kung ano ang kaniyang gagawin. Ang ang, ang masjid na pinatayo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito yung ito yung uh, command control ng kanyang military na kanyang ipinatayo sa kanyang panahon. So ito yung naging daw rule ng masjid na ipinatayo ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagkatapos ipatayo ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung masjid ay shuri al adhan. Sumunod dito ay yung adhan na naririnig natin limang beses sa isang araw na mula noon hanggang sa ngayon ay naririnig sa buong mundo. Adhan pagtawag sa mga mananampalataya upang kanilang sambahin ang takilang nag-isang Diyos na si Allah. Ito yung unang ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Now, sinasabi natin na may problema, may iba't ibang klase ng tao na nakatira sa Mecca at sa Medina. So, ano yung dapat na next move na dapat niyang gawin? So, ang pangalawang ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam is brotherhood brotherhood, muakha. Tinipon po propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga ansar at ang mga muhajirun. Ang mga tao na mula sa Makkah at ang mga tao na mula sa Madina. tinipun sila ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 90, siyam na po. 45 mga migrants, 45 mga ansar ginawa sila ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magkakapatid. Yatawarathun hanggang sa ipinag ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga panahon na yun na pag namatay ang isa sa dalawa ay mag-iinherit yung isa ng kayamanan mula sa kanya. Nangyari itong inheritance na ito hanggang sa nung Ghazwat Badr. Pagkatapos ng Ghazwat Badr ay eh, nawala yung inheritance na pwedeng ma-inherit ng ng ginawang magkapatid ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kayamanan ng kanyang kapatid pag siya ay namatay. Ito yung unang ginawa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang magkapatid na ito ay ipinag-utos sa kanila ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magtulungan sila sa gihirap at ginhawa. Okay. Now, ang pinaka goal ng propeta nung ginawa niya ito ay upang mawala ang racism. Totally to erase racism na ako ay ansar, ako ay taga Madina. Ikaw ay taga Magka. Dapat and, you are under my... Mas mataas ako kaysa sa iyo. Dahil ako ay originally from Madina, ikaw ay tumira lamang dito sa aming lugar. Ito ay inalis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ano ba to? Uh, kanyang ginawang ito. Pangalawa is upang mawala yung yung sinasabi nilang "Fawaret, ito ay puti, ito ay hindi puti. Ito ay itim, ito ay hindi itim. Iyon ang inalis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyon ang kanyang inalis sa kanyang ginawa. Now, napakaganda ng napakaganda ng naidulot ng ginawa na ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makikita natin na isa sa mga sahaba si Abdul Rahman. Si Abdul Rahman taga Mecca, businessman. Businessman si Abdurrahman, taga Mecca. Pero dumating sa Madina, walang wala. Naging magkapatid sila ng isa sa mga muhajirin ang kanyang pangalan ni si Sa'ad ibn Rabi. Si Sa'ad ibn Rabi. Sila ang naging magkapatid. Ikaw Sa'ad, ang kapatid mo ay si Abdurrahman. Ang isa sa inyo ay pag namatay, ma-inherit ng isa ang kaniyang kayamanan. At dapat kayong magtulungan sa hirap at ginhawa. Ito ang ginawa ng Propeta Muhammad SAW si Saad ibn Rabi ay mayaman. So, nung naging magkapatid sila ni Abdurrahman, nung nag- magkapatid sila ni Abdurrahman, pagkatapos nun, kinausap ni Saad, si Abdurrahman. Abdurrahman, ako ang isa sa pinakamayaman sa loob ng Madina. Masya Allah. Magkapatid, pinakamayaman sa loob ng Madina ang kanyang naging kapatid. Now, hahatiin ko ang aking kayamanan, kalahati sa iyo, kalahati sa akin. Wala kang makikita ganun ngayon sa mundo. Subhanallah. Yung mga tao lamang na hinubog ng propeta. Pag pinapakinggan mo, parang imposible. Pero ito ay naitala sa history. At totoong nangyari sa panahon ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha sabi ni Saad, Durrahman, dalawa ang aking asawa. Pumili ka sa kanila kung sino ang magugustuhan mo. Itatalak ko at pagkatapos ng kanyang ida para maging asawa mo. Subhanallah. Paano ito nangyari? Dahil kaharap nila ang pinakadakilang tao na nilalang ni Allah sa buong mundo na si Muhammad. Ito. Pero si Abdul Rahman ay hinubog din ng Propeta Muhammad SAW. He didn't take this opportunity para kunin ang kayamanan ni Saad. Saad, Jazakallah khair. Ako ay taga Magka. Businessman. Alam ko kung paano mag-business. Ituro mo sa akin kung saan ang palengke. Yun lang ang ibigay mo sa akin. Ito mo, ituro mo sa akin kung saan ang palengke, pupunta ako diyan at makikipag-business ako. Itinuro sa kanya ni Saad Nur Rabi ang palengke, nag-business si Abdurrahman at lumabas. Isa siya sa pinakamayaman sa mga sahaba ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Naikwento na yung mga yung mga ansar nakasama dito sa 45 na ito. Yung mga ansar na kasama sa 45 na ito, ay sinabi nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na o Propeta Muhammad, ngayon ay hahatiin namin itong 45 na ito. Karamihan sa kanila ay may mga farm. Kasi yun ang trabaho nila sa Magka, sa Madina. O Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngayon mismo ay hahatiin namin ang aming mga farming ibibigay namin ang kalahati sa mga ansar, sa mga muhajirin, sa mga migrants. Ito yung kanilang ginawa upang tulungan ng kanilang mga kapatid. Dahil alam nila na napakarami sa mga muhajirin. Napakarami sa mga muhajirin ang walang-wala. Karamihan sa mga muhajirin na dumating sa Magka, dumating sa Madinang mula Magka, saan sila nakatira? Sa Sufa isang parte ng masjid ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan doon nakatira ang mga mga walang walang kaya sa mga sahaba ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga taong walang pera walang kayamanan walang bahay yung iba sa kanila walang kamag-anak sa Mecca Medina kaya doon sila tumira sa sofa at ito yung inalagaan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sino yung mga nakatira dito sa sofa na ito mga ah, kapatid? Sino yung mga nakatira sa sofa nito? Kasama dito si Abu Huraira. Kasama dito sa mga nakatira sa sofa, yung likod ng parte ng masjid ng propeta, tinawag itong sofa. Sino ang nakatira dito? Si, ah, Masya si Abu Huraira. Sino si Abu Huraira? Ma, wa maadala ma Abu Huraira. Isa sa pinakamalam sa hadith. Paano nangyari ito? dahil tinulungan siya ng kanyang mga kapatid na Ansar nung lumipat siya sa Magka, nung lumipat siya sa Medina. At niyakap niya ang Islam. No. Ito yung pangalawang ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumuha siya ng 50, eh, 45 sa mga Ansar at 45 sa mga Muhajirin at ginawa niya silang kapatid. Pangatlo, na ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil hindi lahat ng mga ansar at hindi lahat ng mga muhajirin ay na-involved doon sa brotherhood na ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam is mithaq tahaluf. tahalluf Kung baga kasunduan na magkakaisa ang mga muhajirin at saka ang mga ansar in general. Isinulat na isinulat ng Propeta Muhammad, ipinasulat ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dapat silang magtulungan. Marami yon, marami ang isinulat ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bunod, ito yung ito yung agreement na ginawa sa pagitan ng mga Muslim mismo. Okay. So nawala yung kaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may mangyaring hindi maganda sa pagitan ng mga Muhajirin at ng mga Ansar. Now, doon pa yung problema ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ando doon pa yung problema ng propeta na yung mga Hudyo. So ano ang ginawa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? May treaty siyang isinulat. At ginawa niya itong treaty na ito upang makipagtulungan sa mga Hudyo sa mga panahon na yun. Ito yung sinasabi natin muahadatul yahud. Nakipag, nakipag isa ang propeta sa mga Hudyo noong mga panahon na yun. No. Itong apat na ito ang unang ginawa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagdating niya ng Madina. At nung matapos itong apat na ito ay naging medyo kampante ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magiging maganda ang takbo ng pamamalakad niya sa Madina. Okay. Pero subhanallah, may mga dumating na panahon na ito yung mga naging digmaan at ang mga sumunod na nang no, bato pangyayari pagkatapos ng ng Muahadatul Yahud is yung mga digma sa pagitan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung kanyang mga kaaway mula sa labas ng Medina especially yung mga Quraysh na pinupuntahan nila ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Medina upang girahin mismo ang propeta sa Medina. Ito yung sumunod na parte pagkatapos ng Muahada pagkatapos isulat ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung kasunduan ni Atang Mojo. Dapat natin tandaan, narinig ko sa ating isa sa, sa ating sa, isa sa ating mga historian na ang ang dalawang ito yung mithaq ut tahalluf bainal muslimin yung treaty between the muslims itself at saka yung treaty na ginawa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam between the Muslims and the, and the, Jews sa mga panahon na yun, sa pagitan ng Propeta Muhammad Wasallam at ng mga Hujus sa panahon na yun, ito yung sinasabi ng the first ever written constitution in the history of mankind. Ito yung pinakaunang naisulat, narinig ko sa isang historian, ito, ito daw yung pinakaunang naisulat, although may mga, may mga, ano ba to may mga, uh, batas na uh, may mga batas na noon, pero hindi pa siya naisusulat. Pero this is the first ever written constitution in the history of mankind. Itong ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Now, inshaAllah sa ating susunod na pag-aaral, pag-aralan natin yung mga yung mga nangyari before Badr at yung mga nangyari sa Badr at yung mga pangkasunod pang mga pangyayari na katulad ng Uhud, ng Ghazwat al-Khandaq insya ito yung pag-aaralan natin, ito yung mga madudugong digmaan na nangyari sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعددنا الروح له سكنا وضح الإسلام لنا دينا